Yun ang pamurag ka ila mo ka ni padulong diri. Sugang padagan na ni. Hangit! Namlay ka? Namaga siyempre. Namagani ka. Kumusta? Okay lang. Ka ba? Wala yung na ako ba? Kiss ka ba? Saan ka para magagawa ka nahi? Ano sa man? Namaga diri. Sorry, di kibingan ako managir mo lang nga singit. Grabe itong eleksyon, oy. Niya, sa labot na ako. Anak ka. Ana nakakaroon. Ana nakakaroon. Ano day? Wala ko, sorry lang kukunin mo. Kung gusto mo ka, para magduli uyap, oy. Mga laag tatara. Busy kayo? Gasolinahan na ako na yung sakyanan. Busy kayo? Saan yung bisiyan mo? Basta busy ko, mangilabot man ka. Alain. Kung ikaw gani mabisi, di magay ko mangilabot. Samta na lang pagkukungit. Ikaw no, murakag kuhan ba? Murakag just now ba? Kaya nga, sabton po kunin mo. Hindi sabot mata ka. O di nila man ikaw permi ang busy. Mabisi man pud ko. Ay, mga busy naman ka. Sige, ano na natanong nga. Pag-oran tayo ng kita. Mag-away-away ta. Pangit na kaya na. Pangit na kaya na. Bihag ta kami. Boy, ikaw. Ayoko gagsa. Ikaw ba? Ngalaw na sa bangka. Mura juga kuhan ba? Wala kay ka. Sa bangka, oy. Baby, sige ko. Sige na, kaya nabukoy ba ito? Sige, anak ka ron. Sige, anak na ka. Kung ano sa problema ni mo, ano sa ka? Ha? Kita ba na yung problema sa tuwa, di ba? Ikaw may walay time. Nagpaka-busy na lang po ko sa kong gitrabaho. Kamalo ka mabisi ka ko sa barangay? Ha? O mga, dito ka na lang. Ayoko ka na lang. Dito na lang itong kapitani mo. Ikaw ba, di ka kasabot ako ba? O, dili. Ano naman ta? Di mo ta magkasanap ta na inagapon. Sa una, kay Paul Kaitas ko kanang gabi ka. Thanks ka, musuko pa ka di ka nung kita. Karon, inala ka, ako, di ako bisa. Nausap na ka. Di ako busy karon. Wala anak ka. Anak ka, pwede ko makambak din. Lago tagay ko ba? Na. Yan sa aman na to na. Alangan na magpugson ko nimo, mabisi mapod ko. So yung gipisa na ka, baka pagay ka mata? O pagay ka kapalahin na rin laway rin nga ni ugas mong api? Sige na, be. Kapoy na kayo mag-diskusyon nimo. Sige na, kon! Ikaw pa, talaga na, musulod na lang ko na sa inyo ko palimugmug sa Yun na. sa dito ka. Sige na. Busy kayo ikaw, palihog lang. Nausap! Ka ba, nausap na dyan ka ba? You've changed, bye! Ano sabi na gusto nimo? Dili, gusto ko mag-istoryahan ta. Gusto ko manglaag ta. Ano gusto rin naman ta? Ikaw may gusto. Manglaag ta ba? Dili, lagi ko. Mali bang malaki ko ba? Ikaw ba yung nanulo nito? Ikaw pagkakay kang kimaya. Agay. Ayaw ko ba na na? O sige ba? Sa baba ko. Kalipay mo na. Ayaw. Agay. Gusto ka kataw rapido ka. Rapido ka. Tama na. Agay. Takik, kailangan kita ka to. Isang katakal. Ikaw, grabe kayo ka ba? Grabe kayo ka. Ikaw na may walay times ko Ano ka? Wait time. Ha? Kabalo mga napahiya ko ito nito. Napahiya? Ako? Kanato ka nito, wala ko na makitagan. Ayoko, di ko malalali mo hilak-hilak mo. Ha? Ayoko, malalali mo hilak-hilak. Dapat kailangan ko may hilak. Nalaki-lahit! Nalaki-lahit! Ayun na ikaw! Nalaki-lahit wala! Wala! Di siya ba ang kon? Nilahin ba na rin nilahin? Ito wala bakit? Lahit na yung kaya Sige na, lakaw na. Lalo yung kaya lahit ba? Lakaw na. Bibit! Tanggalon ko kung ipirmahan daan, Rebet. At kung nahilis na ba ni... Sige na. Bye-bye. Amin na yung mumukong. Sige na. Bye. Ayaw ko iturak! What? Oh, what? Oh, what? Po idol at inday.
Parang nagbago na si Howard. Kung dati natin, magagalit siya kung hindi kami nagkikita. Ngayon naman, okay lang sa kanya kung hindi kami magkikita dahil... Gusto kita kumikita na ko. Asa marami. dahil busy po ako nung time na yun. Busy sa mong kata. Ngayon naman hindi na ako busy. Si Howard naman ang busy. Ano bang naging kasalanan ko? Mahal na mahal ko yung tao. Lagot ko sa kakalimuruan. Nakikog ba takal? Mahal ko si Howard. I love him but I hate him. Ano po bang dapat kong gawin? Parang baliwala na ako kay Howard ngayon. Hindi na siya nag-text, hindi na siya tumatawag. Wala na siyang time sa akin. Bigyan niyo pa ako ng kaukulang payo, Idol at Inday. Ganun din natin ka na, Howard. Ba't ka ba ito si Congrado, Howard? Hanggang dito na lamang po. Howard! Ang inyong suwat magtatampo. From Pampanga, Davao City. Nagmamahal. Ruby. Ladies and gentlemen, take your wall clock. MOR time 7:04, and the time check was brought to you by Quick. Is affordable McDonald's Grab and Go Breakfast. Sa mga nais pong magbigay ng payo for Ruby ng Pampanga. Yeah. Alright, itype nila sa inyong mga cellphone saan? MOR space DAB space ang inyong mga tambag. Okay, sir ka na sa 2366. Or pwede kayong tumawag sa 296-1911-01010. Tawag na, kapamilya. or you can check on our or add us up sa aming Facebook account. That's MOR Davao. At yahoo.com. Alright. At i-check niyo po yung mga storyahe videos sa YouTube. Aba, nahanap po na yun. Mga hilas. Type nyo lang doon, Istoryahi. Alright, that's ESTORYAHEEE. Ito po, ang 101.1. My only radio for my life. Istoryahi. Ayoko na sa sarili ko. Bakit? Ano nangyari? Pwede bang sa'yo na lang ako? Istoryahe. Mga kapamilya, kabalo ang Globe. Madali ninyo maingon ang inyong gipati sa pipila ka segundo lang. Mao nga sa bagong Globe Prepaid SIM, ang tawag ngadto sa mga Globe